Halos magkasabay na pinasabog ng mga di nakilalang armadong kalalakihan ang dalawang Globe Relay stations sa mga bayan ng Libmanan at Pamplona dito sa Camarines Sur noong Setyembre at 17. Ayon sa salaysay ng caretaker, mag-aalas 10 na ng gabi nang marinig niya ang pagsabog sa nasabing istasyon na nakapwesto sa loob ng Delphins Compound, Barangay Tinangkihan, Libmanan. Humigit kumulang 200 metro ang layo mula sa Maharlika Highway. Mga 9:45 po. 9:45 ng gabi. Rin ko pong sumabog, bigla po akong lumabas. Tumingin po ako sa bintana. Yun, nakita ko po itong sumabog. Nagliliyab na po. Nagliliyab siya. Ayon sa pagsisiyasat ng mga otoridad, binutas ng mga sospek ang bakod sa may bandang likod ng relay station upang makapasok sa loob ng compound. Humigit kumulang 4 na milyong piso ang pinsalang dulot ng pagpapasabog. Samantalang kasabay ng insidenteng ito, namalayan na lamang ng mga residente sa Barangay Batang, Bayan ng Pamplona na nagliliyab na ang relay station sa nasabing lugar mag-aalas 9 na ng gabi. Ayon sa mga residente, 3 beses nang sinunog ang relay station na ito, 2 beses ngayong taon. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing magkasabay na panununog. Mula rito sa Camarines Sur, Karen Medinilla para sa UNTV News Worldwide. At ito ang balita.